Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Dirs TV Update, panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa update nating ito ngayong araw po ng Miyerkules. So, kamusta po ang panonood ninyo ng uh, Itbulaga? So, nag-enjoy na naman ba ang lahat? So, kanina po, Uh, ito po ay 1pm, no, kanina. 34k po ang nanonood dito sa TV5 and syempre 54k dito naman sa Itbulaga TVJ na YouTube channel. So kanina nakasama po natin ang mga minahal nating danceries taong 90s and the 80s na kung saan ay eh, talaga namang nag-enjoy ang mga live audience dyan sa Itbulaga studio and syempre yung mga televiewers and team online natin. So ngayong araw present po si Maine Mendoza no? syempre marami na naman ang buhay na buhay sa Twitter na mga Mainers no? na siya nga sumusuporta at talaga namang nakasubaybay kay Maine Mendoza araw-araw dito po sa Itbulaga. So marami nga ang nakapansin dito po sa suot Main Mendoza na sandals ba to? Or uh, shoes. Kasi magkaiba nga naman yung kulay yellow and color blue na kung saan, eh napakaganda nga naman. So mahilig po si Maine Mendoza sa mga ganito, yung parang magkaiba yung kulay. And kanina nga po, trending po si Maine Mendoza, 1,327 na post. And syempre, trending din po ang uh, legit double cuts, hashtag legit double cuts. And the uh, speaking of trending, Trending din, syempre, itong si Christine kung saan ay uh, naging contestant po ng Especially For You dyan sa It's Showtime. So sa mga hindi po nakakalam ng issue, si Christine po ay uh, may leak video ngayon na kumakalat. Uh, Inupload po ito ng kapatid ng ex-boyfriend niya. So sa video na yon umiyak po si Christine kasi pinagmukha daw siyang sinungaling ng It's Showtime. Tapos, napansin din po ng mga netizen na yung staff umano na kumakausap dito kay Christine ay parang uh, sumisigaw, sumisigaw pa no. Alam ko napansin nyo din ito sa mga nakapanood po ng viral na video sa TikTok na merong uh, halos magpo 4 million na po na views. Trending po ito ngayong araw. At galit na galit dito kay Vice Ganda ang ilang mga netizen dahil sa pagbawi po ng kanyang sorry. And syempre, sabayan pa ng video nitong si Christine na sumambulat po kagabi. So since may issue po ang It Time, sumilip tayo sa live ng It Time, no? And ang dami po dong bashers sa kanila, no? Talagang uh, sumugod po sa kanilang live uh, live dito po sa YouTube channel po nila. And uh, galit na galit po sila. Ito po yung ilan sa mga screenshot na nakuha po natin sa live chat, no, ng It's Showtime. the especially for you. Okay, sige, sabihin na natin na nabigla yung tao at nag na magbeso pero hindi doon sa point na ganun ang reaction nyo. So, may nag-comment pa dito na suspension for Showtime, please. Gusto po nilang isuspinde or ipasuspinde itong It's Showtime dahil sa video na kumakalat po ngayon na kung saan ay para pong nadedepress na at hindi na makausap itong si Christine. So ayan pa po o oh, boycott Showtime, na suspend na ata yung iba. So yung iba, meron pong hindi uh, pumasok no sa it showtime or parang nalihit lang ata kasi si si Vice ganda kanina o oh, inaantay kung dumating late na lang dumating pero present po siya sa it time ngayong araw. At may nabasa pa nga po ako sa TikTok video nitong si... Yung nag-upload po ng video, no, nakalimutan ko yung pangalan. Basta ilalagay ko na lang sa mga screen po ninyo. Meron ako nabasa doon na tinag po nila ang hashtag rapitul po and action, in action. And itong MTRCB upang maimbestigahan daw itong nangyayari po ngayon kay Christine. Dahil po doon sa video na umiiyak po, na mukhang depressed, na depressed na. So actually kahapon okay na po eh, di ba? Kaso may pagbawi pa po ng uh, sorry itong si Vice Ganda na parang ayaw po nilang sabihin na meron din silang kasalanan, na ayaw po nilang aminin na naging OA din sila sa part na sinabi po ni Vice na pwedeng madimanda itong si Axel sa pagnanakaw ng halik na which is hindi naman pala nagnakaw ng halik kundi bumeso lang pala. Kaya ngayon, ang nababash po ng sobra-sobra ay itong si Christine. Instead na na kay Axel nung nakaraan, lumipat po kay Christine ang bashing and ang dami ko din pong nababasa sa social media, sa Facebook, sa Twitter na ang arte naman ni Christine, kesyo ganito, kesyo ganyan, pinagtanggol lang naman siya ni, ni Vice Ganda. No yan po yung mga komento po ng mga netizen. At yan po ang kinaka ngayon nitong si Christine sa mga pangbabash na natatanggap po sa kanya dahil doon sa pagbago po ng statement ni Vice Ganda na keso ano daw na off daw talaga itong si Christine. Pero sa TikTok video po na inilabas ni Christine na statement niya, sinabi niya doon, 'di ba, na hindi siya na talaga. Ginawa niya na lang exaggerate no ng sobra-sobra itong video niya para yung mga bashers ay tumigil para mas maunawaan po nila. Pero ang nangyari, eto nga mas tumindi po dahil sa pagbawi nga ni Vice Ganda ng kanyang statement na nagsusorry siya. So possible na nakarating na po sa MTRCB ito Kalat na kalat na to kasi halos 4 million na po yung views nito sa TikTok. So possible na pinag-aaralan na din po nila ito. Kasi ang dami pong nagtatag sa MTRCB, pakiimbestigahan daw itong nangyari po na issue sa HO time sa pagitan po ng contestant kay Axel and dito po sa naging pahayag ni Vice Ganda kahapon. So possible na magkaroon na naman ng violation ang HO time. No? At pag minalas-malas pa at na-depress itong si si Christine sa pinagdadaanan niya ngayon. Hindi po biro ang depression ha. Lalo na kung ang daming nang babasya inyo. Hindi po biro ang depression. Hindi po biro yan. Ha? Kaya dapat talaga meron pong kasama itong si Christine ha? sa bahay po nila na laging titingin dito kay Christine. Ha? Kasi hindi natin alam ha? ang pwedeng magawa ng isang tao na depressed. So sinong sisisihin ha? 'di ba? Di naman mahirap mag-sorry, 'di ba? Kung 'yan ang ikakaayos ng lahat, uh, magpakumbaba tayo. No, kung 'yun ang ikakaayos ng isang sitwasyon, why not? Hindi naman 'yan mahirap ibigay, wala namang bayad 'yang sorry na 'yan. Bagkus 'yung mga tao mas matutuwa sa iyo, mas mamahalin kanila. So, feeling po kasi ng echo time siguro pag nag-sorry sila, sila 'yung may mali ang pagsusorry naman hindi ibig sabihin may mali ka na eh. Ibig sabihin lang ng sorry uh, para matapos na yung lahat, no? Para malahimik na yung lahat, para matuldukan lang yung issue. Ganun lang yon. Pero po sa nangyari yung pagbawi ng Uh, sorry, doon lalong na-trigger yung mga bashers, yung mga netizen lalong nag lalo silang nanggalaiti. Kaya naman sa live po ng It Showtime, kanina ang daming sumugod ng mga bashers at gusto po nilang ipasuspinde itong non-time show ng ABS-CBN which is itong It's Showtime. So, uh, kayo po, ano po ang take ninyo dito? Uh, agree po ba kayo sa pagbawi ng sorry nitong si Vice Genda? At ano po ang reaction ninyo sa video ni Itong si Christine na kumakalat ngayon sa TikTok na halos meron ng 4 million na views. So hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.